Yo, kumusta mga ka-anime? Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga kakayahan ni Hisoka at ang kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. Pero bago ko simulan ito ay sana ay nakasubscribe ka na sa ating Munching Channel. At kung hindi pa mga ka-anime ay pakihit naman yung subscribe button at pakiring na rin ang bell para lagi kang updated sa mga ilalabas kong video. Kada linggo ay naglalabas ako ng 2-3 anime review at anime theory. Simulan na natin to. One time, all the time, oh yeah. Look at the way that I move, swag. Disrespectful and I'm rude, okay. I had cocaine in the school. Went to one hell of a kid. I am smoking gas, joking me. I'm lit. What you doing? I done did. I swear. Slick talker since a jit. Finesse. I know the dick what they want. Facts. Run up some money, I'm gone. Si Hisoka ay isa sa mga karakter sa Hunter x Hunter. Marami ang nagsasabi na siya daw ay isa sa mga tagasunod ng ama ni Gon. Dahil makailang ulit niya na nga rin, iniligtas ang buhay ni Gon. Ngunit ang haka-haka na ito ay wala pang patunay sa ngayon. Si Hisoka ay masasabing henyo pagdating sa pakikipaglaban. Ngunit hindi siya basta-basta pumapatay lalo na kung alam niya na may talento ang isang tao gaya ng hindi niya pagpatay kalagon, Leorio at Kurapika mula sa pagsusulit sa Hunter x Hunter. Ang tanging niya nga lang layunin ay labanan ng mga malalakas dahil dito siya nagiging masaya. Sa pagkahilig niya nga sa pakikipaglaban ay nagpanggap siya nakasapi ng Spider. Dito ay tinalo niya ang dating number 4 ng Spider. Ang tanging lang niyang layunin ay ang makalawan ang pinuno ng Spider na si Crollo. Ano-ano nga ba ang mga kakayahan ni Hisoka? Hisoka ay isang transmuter gaya rin ni Killua. Ano pa nga ba ang ibang kakayahan ni Hisoka? Papakita ko sa inyo kung paano ginagamit ni Hisoka ang kanyang bungee gum at ang kanyang texture surprise. Ang hawak ko ngayon, karaniwang scarf. Walang special sa kanya. Gamit ng bungee gum, ilalapat ko ito sa braso ko. Tapos gagamitin ko naman ng texture surprise para magmukha itong parte ng balat ko. Sunod naman dyan sa kabila. Ang bungee gum. Hinuhulma niya ang aura niya para maging katulad ito ng lastik ko at mabisang pandikit. Nababanat ito at pumabalik din sa forma. At dumidikit ito sa maraming bagay. Madali lang tagalin ito kung kailangan. Siya nga pala. Bungee gum ang pinangalan ko rito dahil nung bata pa ako, yun ang pangalan ng paborito kong bubble gum na lagi kong binibili. Dahil nga din sa kagustuhan ni Hisoka na makalaban si Crollo, ay naghanap siya ng Nine Specialist na kaya mag-alis ng Judgment Chain ni Kurapika sa puso ni Crollo. Dito nga ay napadpad siya sa Grid Island at dito niya nahanap ang Nine Exorcist. Sa wakas ay tinanggap na ni Crollo ang laban nila ni Hisoka. Ang kanilang laban ay gaganapin sa Sky Arena at ito ay isang deathmatch. Sa sandaling magsimula na ang laban, ay inaktibo na ni Crollo ang kakayahan ni Charnark at kinontrol niya ang referee na ginamit niya upang salakayin si Hisoka. Ang pangalawang kakayahan ni Crollo ay galing naman kay Kortopi na kayang kontrolin ng anumang bagay na walang nang buhay. At ang pangatlo niyang kakayahan ay ang Convert Hand na kaya magpasabog ng anumang bagay. Dito ay sabay-sabay na ginamit ni Crollo at gumawa siya ng maraming kopya ng mga patay na tao upang atakihin si Hisoka. Sa bawat pagdikit o paglapit ng mga tao na kinokontrol ni Crollo ay siya rin pagsabog nito. Dahil din sa mga pagsabog ay nahihirapan si Hisoka at dahil din sa kakayahan ni Kortopi na kayang kopyahin ang anumang bagay ay hindi maubos-ubos ang mga patay na umaatake kay Hisoka. Sa dami ng mga kalaban ay hindi na makaya ni Hisoka na depensahan ng kanyang sarili. Ito nga ay sumabog ng sabay-sabay at naging dahilan ng pagkamatay niya. At lumapit si Crollo para makatiyak na patay na talaga si Hisoka at na masigurado niya na ito ay patay na, umalis siya na parang walang nangyari. At nasabi niya sa sarili na tanging si Hisoka lamang ang ginamitan niya ng maraming kakayahan para lang talunin. Ngunit ang akala niya na patay na ay muling mabubuhay. Bago pa sumabog ang mga patay na tao na ginamit ni Crollo
ay si Hisoka ay nagset ng isang panata. Oras na mamatay siya ay magbabalik ang kanyang len at muling titibok ang kanyang puso at ang kanyang baga. Dahil dito ay muling nabuhay si Hisoka. Mas lumakas pa ngayon si Hisoka dahil ang isang len user na namatay ay mas lumalakas pa ito kapag ito ay nabuhay muli. Kinumpirma niya na namatay siya sa loob ng ilang oras. Pagkatapos kung saan inamin ni Hisoka na ang pakikipaglaban sa isang tao na gaya ni Crollo at daang-daang mga puppet nito sa parehong oras ay higit pa sa kanyang pagnuya. Tinukoy ang karanasan bilang isang wake-up call. Pagkatapos ay nagpatuloy na siya upang itago ang kanyang mga sugat at ibalik ang mga naputol na bahagi gamit ng kanyang bungee gum at texture surprise. Sinabi niya kay Machi na uubusin niya ang lahat ng spider at wala siyang pakialam kung sino at kung saan basta tatalunin niya lahat. Pinigilan niya si Machi gamit ang kanyang bungee gum. Bago siya umalis, sinabi niya sa kanya na papatayin niya lahat ng mga miyembro ng Phantom Troops. Si Machi ay nagpupumilit makalabas. Sumigaw siya at sumumpa kay Hisoka na sa oras uli na magkita sila, siya mismo ang papatay kay Hisoka. Dito, ituluyan ng lumabas si Hisoka. Bago pa makalabas si Hisoka, ay nakita niya si Kortopi at agad niya itong pinutulan ng ulo. Marahil ay galit siya dito dahil sa kanya nang galing ang kakayahan ni Crollo. Kaya inuna niya ito kaysa kay Machi na ginawa niya lamang tagapaghatid ng mensahe kay Crollo. Habang naglalakad si Hisoka na bitbit ang ulo ni Kortopi, ay nakita siya ni Shalnark. Bago pa maka-atake si Shalnark ay hinagis niya ang ulo ni Kortopi kay Shalnark na siya naman itong pagkabigla. Dito ay inatake siya ni Hisoka ng buong lakas. Pagkatapos ay nakita na lamang na nakatali sa isang swing kasama ang ulo ni Kortopi sa kanyang harapan at ang mga uwak na nagtitipon-tipon sa paligid ng kanilang mga bangkay. Hanggang dito na lang muna mga ka-anime. Salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli mga ka-anime. Peace.